Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video, I will show you how IKEA looks like during weekends. Ayan, as you can see, ang daming tao po at sobrang haba ng pila. Especially sa restaurant nila, sa dining area. Ayan, ang dami, but there's a lot of food choices that you could choose from. Yan, yung pakali mga tao. This was actually exact date was April 3. It's a Sunday, kaya super dami ng tao. Bago ka makarating at maka-order ng food mo, gutom ka na kasi nga mahaba yung pila. I visited here because I'm just curious about their menu, especially the salmon, because I really love salmon. But when I arrived, wala pala yung favorite ko na smoked salmon. So, I decided to order the salmon fillet. I'm with my friend pala. That's Jeya. Ayan o, daming food choices. Di ko akalain kasi nakikita ko lang sa mga ads nila is yung meatballs, their cakes, and then the salmons. Pero pagdating doon, dami may fried chicken. Tapos talagang overloaded yung serving, as in ang daming side dish ng meatballs nila. And ayun, natikman ko, just very normal, especially for us Filipinos, because their meatballs just taste like the burger steak ng Jollibee. I'm sorry, not burger steak, the patty, the Jollibee patty, yeah, that's the exactly taste like their Swiss meatballs. Yan, may mga soups din sila, and there's a lot of cakes. Yan, that's the apple something. Hindi ko siya na-try kasi I tried their chocolate cake. And then the carrot cake, yeah. Sarap ng carrot cake nila. One of the best carrot cake. Ito, nasa line na kami. And by the way, you have to show membership number or membership card once you arrive sa counter, kasi may mga points sila. Ito nga pala yung drinks. So, super dami ng drinks. Hindi mo alam kung ano pipiliin mo, pero ang totoo, isa lang yung lasa niyan. Ang medyo may kakaibang lasa lang is yung nila, Diet Coke. Kasi they promoting 0 calorie, something like that, or 0 sugar. That's why medyo weird yung lasa. Parang mga sparkling lang yung lasa ng drinks nila. Ito na, we're eating na. Nanamnam ko na yung aking salmon fillet. Masarap yung sauce. It's like lemon. Parang lemon na may herbs. Yan. Diba? That's my experience visiting IKEA Philippines. Sobrang dinudubong kasi sobrang affordable yung mga meals nila. Tsaka yung mga binibenta doon, may mga affordable na mga housewares. There's a lot actually. Ito, napambaba na kami doon sa showroom nila. Ay, I'm sorry, hindi ito showroom. Yung showroom sa taas, ayun yung mga naka-built-in na mga gamit. Like sofa beds, tables. Dito yung pinaka-store. Yan, mga store nila. Yung store, sobrang dami din ng tao. Nandito na lahat, especially mga kitchenwares. Ang dami. Ranging from 100 pesos pataas. Kaya super affordable talaga. Ayan. Diba? Yan ay tsura ng IKEA sa loob. Diba? Maraming pagpipilian. Talagang di mo alam mo kung bibilhin mo. Kasi nga, sobrang affordable yung mga yan. Ito, yung mga Tupperware na yan, reusable, pero parang 99 pesos lang yan. 3 na. Siyempre, kumuha ako. Mura eh. And then they have the disposable bags. You can use that every time na pupunta ka dyan sa IKEA. Ang daming tao, di ba? Ayun.
Yan yung mga pants din sila. Non-stick pants. Iba't ibang sizes din yung mga bags nila. They have the bigger sizes. Diba mga Pilipino, love to shop talaga. Samantalang sa other countries, hindi naman ganyan kadami. Tayo na yung mapuntahin ganyan. Kala mo may premiere night. Wait lang, girl, may dito sa haba pala ng dito. pila. Ayan. Baking tools. Yan, gumawa ko ng baker, pero not for baking. Sa perfume making ko. Ayan, baker. Ayan, kitchen towels. Mura yan naman na sa SM yung mga yung pang-oven na ano. Baking, mga baking container. Mas mura compare sa Pyrex. Kaya yun, kami na yung bilhin. Ayan, dito na tayo sa mga pillows and chair pads. Yan, kumuha ko niya para sa computer chair ko. Yan, that's my friend Jay. Yan, dami naman yung pinamili. And it's her second time here. Ay, ang cute mo. Baka mahal. Ayun nga, 150 lang yung kurtino. Walang price tag. Pillows, throw pillows. 400. Ha? 4. Mahal, no? Pang 200 lang ako. Ito ano to? Yung pillow na malaki. Tara na, let's go to the cashier na. Yan, pila ng cashier. Yan, by the way, umorder ako ng wall clock. Kasi mura ng wall clock yan, parang mga 120 pesos. And it's like Nordic styles. Maganda siya sa bahay. Especially pag small yung space mo. Yan yung mga wall clock dapat. Ano yung pili ko? Lamp lang siya. Either yan or yung LED lamp na sinacharge ang binang. Lights. Dim lights. Lampshade. Cute lampshade. Yeah, commute yun, girl. Sino? Lampshade. Sa gilid ng bahay. Everything makikita mo dito. Especially sa Hindi mga pwede mo sa pala bahay. ng bumilya, Plastic. yung mababang watts. Kung ayaw mo nakakasilaw. It's very durable. Pati bulb dyan mo bibili. Sabi nga, mga matitibay yung mga dito. Yung fairy kaya lights din. pinupuntahan ng mga tao. Ha? Ayan. Malaking salamin. Ito yung wall clock, girl. The wall clock. Ito na nga yung wall clock. And then, paglabas ng cashier, ito yung nakikita mo, may store pa dito. Frozen dollars. And then, other beverages, cookies, chocolates. There's a lot. Alcoholic drinks din. And it's all imported from Switzerland. Chocolates. Sa loob kasi mga kitchenwares and houseware. Paglabas mo sa cashier, yung mga frozen foods, yung mga pampasalubong. If you'd like to add on sa mga pinamili mo sa loob, pwede ka dito bumili. And this is our food. We ordered kanina. Hindi ba? Dami. Hindi ko nga natikman yung pasta nila. Chicken is just a regular chicken, nothing special. And the salmon fillet. And then the chocolate cake with gold dust. And then the meatballs.
And this is me. Thank you for watching. Bye!